Napay sinugba na mo katuba o. Lugbang kabasi. Ito ay kabasi mga katuba. Para sa babaeng sumasalisi. Ngayon ay nagsisisi. Luoy gitin taon kayo ng among kaimtang mga katuba. No? Sugba na mo, ulon lang yun. No, ang unod, ituan mga katuba. Ilaw. Mulo sa banak lang yun among isugba mga katuba. Okay. Kung among isugba, wala man ni kilaon. Yo, what's up mga katuba? Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga katuba, no? So ngayon mga katuba, nang lambat may mga katuba. Pero lingaw pa man, wala pa may kuha. So napa ko diri sa kuan, ngita ko kanang kinason siguro mga katuba ba diri sa suba dapit. Mga katuba. So yung shout out mga katuba, no? I-screenshot ko na lang mga katuba. Tingnan niyo lang sa baba. Dito. So, hanap po na ako ng inason or ugpan. So mga katuba, suba. Ilog ng Ipunan River. Ito. Yan. So, yung mga kasama ko nandun. Naglinis ng kikilawin kasi nanglambat kami kanina. Kunti lang ang nahuli namin, hindi ko na lang nabidyohan. So dito muna ako nagbibidyo, no? Ito lawom kayong ko Andre, lapok. Yung mga katubaw. Man ko nakikita bangag sa kumpan ani mga katuba. So pasaka na ang tubig mga katuba. Kataob na. Wala man ko kita kinhason ani. Pa tayo doon. Pakita ko sa inyo yung Ipunan River. Yan. Yun o. Lawom ang lapok. Mahirap menghanap buhay mga katuba. Malalim lapok ito. Yung Tagalog putik ba putik? Yung mga kasama ko. So, balik tayo doon mga katuba, no? So mga katuba, ako muna maglaladlad na ang lambat. So, tingnan nyo lang mamaya mga katuba, tingnan nyo lang. Sige mo ko, simalay ka na eh. Ayun ang mga katuba. Sinimulan na nila pag latag ng lambat. Ayun si Katuba Duyduy. Siya muna ang area. Kurang mingaw man, mingaw. Ito na mga katuba, oh. Malapit na natapos mga katuba. Kabidyo na. Parang walang ibo. Basi. No, kabasi isa kabuk. Kabasi. Ito kabasi. Tatlong kabasi mga katuba. Yan, tatlong kabasi. Ito ko kabasi. Yan o, mga katuba. Parang part siya sa
Ano mga katuba, no? Tamban ba? Tamban. Yan. Ito ay maraming buto na isda. Maraming buto. Yan si Banson. Mga katuba, wala kaming huli, kukunti lang. Yan. Hindi pa season Baka ngayon. maya-maya marami na. Okay. So naglalatak naman sila ng lambat mga katuba. Ilan ang bibira mga katuba. Makakuha ba kani sila karon, no? Ning tan-awon mga katuba, unsay resulta ani karon. Putla rin, dito na rin. Ayaw kasama to ah. So ito? Alak man ay, wag masapuntong dako ba? Ngaw ba, ngaw. Sus kaluoy sa mong mga katuba. Mao gining taon ni among na Makabike din. nakuan. So, impas gyapon ang kuan ani mga katuba bahaw. Kinilaw namin. Uy, ito na rin. Bisag mingaw kakilaw lang gyapon. Ito na rin yung ba? Ha? Wala man. Ito na mga katuba, nangaon na may. Napay sinugba na mga katuba oh. Sugbang kabasi. Ito ay kabasi mga katuba. Para sa babaeng sumasalisi. Ngayon ay nagsisisi. Yan, kain tayo. Bulag-bulag lang may, nagbulag-bulag. So, kain muna kami mga katuba, no? Luoy gid intawon kay ning among kahimtang mga katuba, no? Sugba na mo ulo na lang 'yon. No, ang unod gi kuan mga katuba. Ilaw. Bulag-bulag mo ba? Bulag-bulag niyo. Ito uban dito, wala na pakita video ang uban kay. Maula pud si kuan ba? Ning bubong. Ulo ng bana ko. Lamig man lagi apon bisag ulo raw ng katuba oh. Tutupon na lang 'yon ang utok. Kasi dito sa dagat mga katuba walang arte-arte. No, mga katubaw. Isa nakaila ani nga isda, mo ni balo. No, ulo na lang nabilin. Ang yang lawas na may mong kilaw. Uy, yung tawang sinugba. Taon na may ano duha og kon. Ulo. So guys. Parang yung mag-dip ba? Kusin mo na. Ito, lamay madayapon sa ulo mga katuba, no? Dan niya pong ulo.
Sarap. Halang-halang ko. Kasi kung nahuli siya ba, hindi ko kasi muli sa ako, namulong ko tanaw pa. Di magdili mo makakaon. Kapanangaan ka ron? Kapanangaan, di ko na muli. Dapat dinalaang ka. Mana at mana ng ilaw at mana ita kakaon ka ng tabawan yun. Wala pa ko kinilaw dito mga katuba. Oh, buto na lang. May isda ka kabase mga katuba oh. Ano siya bukugon kay nga isda. Turlami kay siya kilawon. Oh. Ang bukog niya pino ba? Wala pang bugas ba? Talong ako? Nya tahapon uli. Ay, dami ta kayo mga bawg lang bagwa oh. Dami ta kayo kawag sinugba ba? Ate bong, oh. Bong. Ay, kuha bong. Tama nga. Hindi nga may tayo. Ulok na isda ako pa. Ako pinili ang papay. So, diyan ako to mga katubaw. Daghan kayong salamat sa maglantawan nga video no. Tara, Og tara to kadiri na ikli. Pakuli ko kina sa kung wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, paki-subscribe na lang. Updated mo sa akong upload nga mga video o sa akong Facebook page, paki-like, share, and follow. So, diyan ako to. Daghan kayong salamat. Thank you.